Okay. Pag-usapan naman natin, pagbalik natin, may commercial! Wow. Pagbalik natin, i-compare natin what it's like living in Auckland versus in Hamilton. Saan mas maganda tumira? Saan mas mura? At saan mas madaling makahanap ng love life? Abangan nyo! Kia ora, my name is Binibining Veronica. I am a Filipino nurse living in New Zealand. On this channel, I create videos about nursing and life in New Zealand. So if you're new here, please make sure to hit like and subscribe. Salamat po! Alright guys, and welcome back. Kami ulit. Wala naman na bago. Alam mo, may commercial talaga. Baka magka-sponsor ka na next time. Yes, Yakult. Everyday okay. Not a sponsor, I'm just a fan. Hi, game na. Lightning round muna tayo, ha? Because you've lived both in Auckland and Hamilton. How long were you in Auckland for? Kano katagal ka nakatira doon? Kakamove ko lang kasi dito eh. So, 6 years. Sabagay, no? So, i-compare natin. Ang sasabihin mo lang is either Auckland or Hamilton. Tapos mamaya ka na mag-explain. Okay? Cheaper rental accommodation. Auckland or Hamilton? Auckland. More accessible public transport. Auckland. Cheaper food and groceries. Hamilton. More options for gala. Auckland. Easier magka-love life. Auckland. Okay, game. Explanation. Mas mura pala yung accommodation sa Auckland. Akala ko mas mura sa Hamilton. Well, kung kukuha ka ng bahay or kung, depende kasi Nix eh. Kasi dito, dalawa lang kami and kumuha ako ng place na mas malapit sa work. So medyo mas tumaas yung rent ko. Sa bagay kasi sa Auckland, ang dami mong pwedeng maging ka-flatmate, tapos di ba more on parang apartment setup, ganyan, no? Yes. So mas mura. Mas marami kayo nagsishare sa bills and all. So for me yun yung sagot ko. Kaya mas mura talaga. Kung dito kasi, wala akong masyadong friends dito and then yung pag-move ko dito biglaan talaga. So hindi ko rin masyado na-prepare yung sarili ko when it comes to accommodation. So I'm paying more compared sa Auckland. Yun. So I think eventually maging mas mura ang magiging sagot ko sa Hamilton. So for now, yun, Auckland ang mas mura for me. Tapos mas accessible ang public transport din sa Auckland kaysa sa Hamilton, tama ba 'yon? Oo, kasi nagbabasa ako noon eh. Sa tapat ng bahay may bus. So parang tsaka dito kasi may oras na. Parang hindi siya yung 24, hindi siya yung hanggang 2 AM compared sa Auckland since yung busy talaga siya. So parang may mga bus doon na until late. So yun. Tapos cheaper food and groceries, saan mas mura, Hamilton? Oo, dito. Talaga? Okay. Kasi the reason is maaga rin nagsasara kasi dito. Tapos so parang tsaka sa Auckland kasi syempre marami akong friends doon na parang instead of like cooking dinner, pag tinamad na, kain tayo sa labas. So parang, okay, wala siya sa budget ko but okay, let's go. Parang ganyan. Dito kasi parang nakaplan na yung grocery ko for 2 weeks. Magbabaon ako talaga, magluluto ako para hanggang kinabukasan na. So medyo nakatipid tayo pagdating sa pagkain at mga bagay-bagay. More options for gala? Saan? Auckland. Talaga? Kasi dito, alam mo ba, nung mga first few weeks ko, pwede ka naman gumala, pero outside Auckland, magdadrive ka talaga ng malayo-layo. Oo. Naglakad ako sa city, nag-ikot-ikot ako, tapos nag-museum ako, ganyan. So parang sabi ko, nakaya ko ng half day yung city, parang ganyan, yung mga reserve na mga parks. Sa bagay, no? So sa Auckland, marami kasi talagang establishments doon, ganyan. So maraming options ng gala. Yan. So is it quieter in Hamilton then compared sa Auckland? Oo naman. Kasi syempre yung sa crowd ng tao dito kasi parang pag Sunday, parang kang ghost town, di ba? Parang lumalabas naman yung mga tao pero parang maninibago ka kasi nga sa Auckland pag nagpunta ka ng Queen Street, akala mo may event lagi. So dito, hindi ganun kadami yung tao. So mas tahimik, which is yun din yung reason ba't ako lumipat din. Gusto ko ng bagong environment. I want peace sa aking pinagdadaanan, di ba? So ayun. Tahimik. Paano yung love life? Pag-uusapan pa ba natin yun or next time na? Single ako ngayon. Kaya sa mga nanonood. Uy, naghahanap. Question of the day. Given the opportunity, where in New Zealand would you like to settle permanently? Auckland, Hamilton, or maybe somewhere else? Let me know in the comment section below.
Okay, final question na natin. Was it worth moving to New Zealand and what makes it worth it? I think lahat tayo naman dumadaan sa point na we ask ourselves kung worth it ba. May mga doubts tayo minsan. Lalo na ako, I know hindi pa ganun kahaba yung stay ko dito, like, just for 6 years. Pero there were times talaga na I always question myself na why I'm here, kung worth it ba. Kasi marami tayong challenges and struggles in life, and then minsan na overpower nila yon tayo na parang na discourage na tayo ganyan kasi parang feeling mo ang tagal-tagal ko na pero ba't gano'n? Parang hindi ko pa rin na-achieve yung gusto kong ma-achieve. Pero yun nga, ang alam kasi ng mga tao na sobrang positive din akong tao talaga. So kahit may mga ganyan ako na experience, I always pray and I always tell myself na, hey, the reason why you're here is because may plan talaga si Lord sa'yo, yung pathway mo is dito ka talaga niya nilagay. So you have to, yun lang, yung fight and, try to survive and work on it. Pagtrabahuhan mo lang mabuti, mag-set ka lang ng goals mo. Kung marami ka pang hindi na-achieve in life, just pray and leave it to Him kasi may plan talaga siya for you. So ngayon, syempre, ngayon masasabi ko na it's worth it kasi sa tinagal-tagal ko naman dito at sa dami kong pinagdaanan na survive ko, it's definitely worth it. Kasi yun nga, at the same time, I get to help my family kasi feeling ko kung sa Pilipinas ako ngayon, kahit alam ko namang may trabaho ako dun, parang feeling ko hindi enough, especially dumating yung pandemic, hindi natin inaasahan. So, ang dami talagang nangyari. Because, nawalan na trabaho yung family ko, yung kapatid ko. So, parang ako talaga lahat. So, hindi mo naman pwedeng hindi sila supportahan. So, kaya sabi ko, worth it siya kasi siguro kung nandun ako ngayon, baka medyo mahirap din yung life namin. If you enjoyed watching this video, please make sure to hit like, subscribe, and turn on your notification bell so you'll know when I upload new videos just like this one. Salamat po! And then yun, lahat ng pinagpaguran ko naman is worth it talaga. From HCA na wala akong sasakyan noon. Ang pasok ko 7:00, kailangan ko nasa bus stop ng 6:00 or 5:30 kasi kailangan mo mabal ng handover. Madilim pa, malamig pag winter. So may mga self-pity ka na nararamdaman na parang ay nakakalungkot naman. First Christmas ko sa rest home, New Year, ako yung magtrabaho dahil ako yung bago. Yung mga ganun. So lahat yun, kung iisipin mo siya, sobrang nakakatuwa at nakaka-inspire lang na parang, hey, I've been through that and na nalagpasan ko naman siya lahat. So kaya nakakatuwa kasi alam mo yun, parang reality talaga siya eh. Hindi siya naging madali sa simula. Hanggang ngayon, lahat naman tayo, hindi naman nawawala yung struggles natin and challenges in life. Pero mas madali na siyang na-overcome dahil nga sa mga past experiences natin. Alam natin kung paano na siya i-manage. And then, yun nga, keep the positivity and ayun, just continue life because there's a reason, there's a purpose sa atin lahat. Ayun. Yay! O, diba? Sana maraming ma-inspire sa story mo, diba? I-share natin yun sa buong mundo. Charot. Kasi kala ko i-share mo kay Charo. Pwede. Pero diba, totoo naman yun na parang when you plan something, akala mo, from point A to point B yun na yun, diba? Kasi when we hear other people's stories, parang ang dali lang nilang nakuha, or ang dali lang nilang na-experience, pero ang dami pang nangyari in between ba? Hindi lang siya from point A to point B. Well, tsaka masasabi ko kasi we have different stories eh. Merong iba na ang bilis ng progress nila, ang bilis nilang na-achieve yung goal nila, mabilis silang naging na-settle down. May iba talaga na struggles na they have to, experience this and that. So yun, iba-iba kasi yung process ng bawat isa. Pero I think, personally, masasabi ko siguro like 80% dumaan talaga sa mga ganyang bagay na nag-start talaga from the bottom and until now, pinagkatrabahuhan pa rin nila. But yun nga, kailangan na talaga natin maging strong tsaka maging positive eh. Kasi nasa sa atin yun eh. Like, kung hindi na natin kaya, gusto na natin umuwi, nasa sa'yo naman yun. Pero yun nga, kung gusto mo i-continue at tingin mo na kaya mo pa, hindi go ka lang, di ba? Tsaka nothing is impossible with the Lord. Dasal-dasal lang talaga. Pagtrabaho, talaga ang key doon. You have to have faith and you have to work harder pa. Para ma-survive ng life. If you like watching this video, please click like and subscribe.
paano yung love life? Pag-uusapan pa ba natin yun or next time na? Grabe ka naman. Joke lang. Joke lang. Kaya single ako ngayon. Kaya sa mga nanonood. Uy, naghahanap. Baka gusto may magpa-sponsor. Oy, grabe ka. Joke lang. Ay, kakat ko pa, joke lang. Grabe yung term.